LGU Dagupan naman, suportado po ang pagpapatayo ng tanggapan ng PIDEA sa lungsod. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Bukas ang pamahalang lungsod ng Dagupan sa pagpapatayo ng tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa lungsod bilang bahagi ng pagpapalakas ng kampanya laban sa illegal na droga. Sa ginanap na pulong sa City Mayor's Office, dinalakay ng mga kinatawan ng PDEA at ng lokal na pamahalaan ang mga estratehiya upang mapababa ang supply at demand ng illegal na droga, kabilang ang pagpapatibay ng preventive education initiatives at iba pang programang pangkomunidad. Binigyang diin din ang mas mahigpit na pakikipag-ugnayan sa mga barangay, sangguniang kabataan at sa Dagupan City Police Office upang mas mapaigting ang pagpapatupad ng mga hakbang kontra illegal na droga. Kabilang rin sa mga napag-usapan ang pagdaragdag ng CCTV cameras sa ilang lugar para sa mas epektibong pagbabantay at monitoring. Ayon sa lokal na pamahalaan, nakahanda itong maglaan ng lupa para sa itatayong tanggapan ng PDEA bilang konkretong suporta sa pinalakas na kampanya laban sa illegal na drogas sa lungsod. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.